Bili lang po. Kalabaw. For this food adventure, andito pa rin tayo sa Jaén, Nueva Ecija para tikman ang sikat na bulalong kalabaw sa mangga ng Edmonds Bulaluan sa Sapang. Their bulalo is not a typical bulalon na kasanayan ng karamihan, kahit kami. Dahil imbis na baka, karne ng kalabaw ang ginagamit nila. Their bulalo is also known for its sour taste dahil gumagamit sila ng manggang hilaw na isinasama sa laga. Ayun po yung nilalagay sa bulalo. Panuka na. Piniga na yan. Sabi nga ng ibang customers, parang nasa gitna daw ito ng sinigang at bulalo dahil naglaban daw ang asim at ang alat. Tara na, kain tayo! Kaya pala may gata pala, kaya masarap yung algorithm. Menaw. Kasi gata niyo, wala. Dinadji ako eh, bakit ka ba? Sorry. Init din. Freezer na naman. Nakabot po kasi ito. Alam mo, marunong ako. Dakali na dyan. Okay na yan. Sisig po yan, sir. Pwede na. Ano po? Bopis. O yan, ito. Galing mo. Magaling ba kayo? Mami P. Mami P. Yanap din naman po ng natin pangasawa. Yeri. Baka makasama pa ako rin. Bouncer na kasi. Yan. Nag-hunting ka natin yun eh. Dali mo bababa lang naman yan. Yung nakain na kede. Yun yung sa LD, yun yung sa ako. Karni yan. Palaman yan. Palaman yan. Adobo. Kapaitan. Adobo yung kumain yan. Yung maganda pag may renting ganyan, hindi kami dapat. Yung likid doon. Angat mo. Hindi kaya. Anak, ano yung binayabasa? Ano binayabasa? Kaya kayataan ko. Joke lang siya. Ay, sir, lalakas ang tulo niya. Ito pala yung pinipilahan natin si Madam. Pinabayasan pa na ba? Pagka sir na bulol, Pinabayasan. pagka sir na bulol yung bata.
Oo, sunog. Oo, yung t-shirt na president. Meron pala yun, nasimulat kanina. Balat po ng baka yan, no? Kalabaw, sir. Kalabaw. May siling pula. 4 na piraso. Tayo, sige. Medyo Yan kasi masarap na po. Kaya makanasir, baka hindi lasa. Tita Pia, pati ito, nakuha na mo ba? Leche. ayun nga, ano mo lang. Ito, maliit pa sa Yun yung isang ano, yung maliit na gano'n. Mamimiss ko itong mga vloggers na to. Baka hindi ako makatulog. I-video call kita. Yan yung paa ng kalabaw na bulalo. Gusto ng mga Yung isa mo kay Load na. Bulalong kalabaw yan. Bro. Lagyan namin kayo ng mga food dyan. Apiyakin ko na. Dali lang po. Kalabaw. Bulalo. Kakaiba yung kalabaw nila kasi mangga, may nilagay silang mangga. May maasim yung ano nila eh. Yung sabaw nila eh. Iba yung bulalo dito eh. Sa atin kasi matabang. Natin.
Nakakagaling sugo. Edmonds, Bulalokan, ano yung nasa loob na yan. Kita na natin kagad yan. Yan ang ating chico for today. Ayan na, syempre, atin sa ating buyahin. Okay. Bulalo na yung sabaw niya, hindi masebo. Dahil nga po, kalabaw. Atake po yung mga bulalo natin dito na nakakaya. Pag kumakain dito sa Edmonds Bulalo, Natin sabaw. nakita niyo kung gaano kalaki. Sarap ba? Kasang lasa mo yung bayabas. Dito naman sa bulalong ano, manggay malalasahan mo. Dito, bayabas. Natin. Sisig nila. Opera rin sa Manila. Sisig nila may carrots eh. Ang nanalasahan ko rin parang lumpia. Yung palaban sa lumpia. Ayan na, naligalan tayo ng kalamansi dito. Puree. Yan yung pinapapaasin dito Yan ang sasakay ba dito. Tapos meron siya, ilalagay siya talbos ng sampalo. Sarap na pulutan.